Ito na. Dumating na. Ay, gagawin na tayo Paps bukas. So yun, what's up mga kabanding? So kung napansin niyo kanina sa video ni Mrs. dumating siya ng surprise. So bali, yung itsura ko doon surprise din ng amos ang dungis. Di ko maintindihan. So yun na mga kabanding, surprise niya kasi ako. Actually, Father's Day gift niya sa akin yung Aksyung cam na yun. So, ayun, mga kabanding, i-unboxing ko siya sa video na ito. So, sana sige, magustuhan ninyo.